Pupunasan lang natin gamit ang daliri. Ito po. Tapos, then ikot. Itatarno po natin yan. Kukunin natin sa ilalim. Ayan. Para walang dila. Okay, walang dila. Ito naman ang itsura ng may mga dila. Hindi tinago yung dila. Hindi maayos yung itsura. Oh no! Painit na tayong mantika. Ayan, perfect. Ganda yung ating donut. Bilog na bilog. Tataba. So, ingat lang po tayo sa mantika. Mainit. Tandaan lang pagsalang. Pag medyo brown na po, balik na rin natin sa kabilang side naman. Huwag masyadong pa-toasted kasi mas madaling pumunat kapag toasted yung ating donut. Okay. Yan, hango na. 2 pesos lang per pieces. Sasalin natin sa tray, tapos papalamigin natin. So tips lang po, yung makinis po ang nasa ibabaw. Kasi babanyahan natin ng margarine mamaya. So yun po kasing makinis, hindi yan dinidigitan ng asukal kapag natuyo na. So yan po yung ating donuts. Malamig na. Pagpura natin ng butter o margarine sa ibabaw. At i-prepare natin yung ating white sugar para sa sausawan o dipping. Mas maganda po ang puti.
So ito na po ang ating finished product ng ating ring donuts. Simple at madaling gawin. Maraming pong salamat. Shout out po sa ating mga subscriber. God bless us po. Till next videos. Bye.